We're here at Dumangas Town Plaza. Ma-join kita sa aton nga Bike for Freedom for a COVID-free Dumangas. Okay, so pinakalabay na natin mga communities na transfer sa Dumangas Ganito para sa preparation ng ating live for this morning. Live for freedom. Ang nakatapos sa inyo, sir. Ang wala pa ma-register, please pa-register na sila para arrange na natin ang ating live na siningaaga. So, daliwati na ito natin. Daliwat, please observe after
hopeful para sa Vice President ng Liga ng mga barangay ng Daycoro. Nag-iba yung mga hopeful na to sa prinsipyo sa banwa at sa tanan. Kaya nangyari ang mga isa o sa private sector of government. Thank you again and kabay pa na ang inyong yaking mata the fight for freedom, the fight against COVID-19 will mark history in the municipality of Dumangas at this is the very first time siguro that we will be fighting across for the first occasion start actually kung kita on the midst of this pandemic. So again, I am hopeful na mag-operate kita, mag-disiplina kita sa kuligo natin, and we will instill again the minimum health standard protocol to avoid kag malayo kita sa mga malaki at tradisyonal makalalit na COVID-19. Okay? To all of you, I thank you. Salamat din sa inyong partisipasyon sa bukos sa operasyon. Mayong alagit sa inyong tanan. Okay, the count of three, and now go. 3, 2, 1, and go. Pero sana gini, G.
Hindi ka